So, yan na po ang ating tahong ni Carla. So, yan guys, I request ni Boy Cleaners TV. Hopefully, mapanood mo to, Boy Cleaners. Matagal mo na tong request. Boy Cleaners TV from RC Pinoy Loyals Team. So, hello mga RC Pinoy Loyals Team dyan. Hello RC Pinoy's newbies. And of course, Sir RC Pinoy, hello din po sa inyo. So, yan guys, hopefully, magustuhan nyo ang recipe na to. So, hi guys, Kusinerang Nanay here. So, for today's video ay magluluto tayo ng sinabawang tahong ni Carla. So, ayan guys, meron tayong tahong dito. Actually, hindi pa ito malinis. So, as you can see naman, meron pa siyang lumot-lumot, which is kailangan nating tanggalin yan once nalilinisan natin itong mga tahong. And then, meron din tayong mga shells dito. Ayan, no, parang nanikit dyan. So, kailangan natin ng knife. So, using knife, tatanggalin po natin yung mga yan. And then, of course, need natin mahugasan ng mabuti yan. Let's start! Of course, guys, sa recipe nito ay kailangan natin ng mga tahong. Of course, nalinisan na yan and nahugasan na. Bawang or garlic, sibuyas or onions, kamatis or tomatoes, luya or ginger, mustasa leaves or mustasa. Actually, guys, pwede rin tayong gumamit dito ng petchay leaves. Pero mas napili ko itong mustasa dahil mas malasa siya. Lalo na sa pagsamang sinabawang dinuluto ko. So, mas preferred ko itong gamitin compared sa petchay. And, trivia lang guys, itong mustasa ay kinakain namin yan ng raw. Dahil isa akong Kapampangan. And then, sinasawsaw lang namin siya sa tinatawag naming mga buro. Burong hipon, burong isda. And I'm sure, maraming mga Kapampangan viewers natin dito ang makaka-relate. So, and siguro meron din mga taga-ibang lugar na nakatikim na nito or nakatry na. Yung iba ayaw nila ng lasa, pero ako gusto ko yung lasa niya. Siguro dahil nakasanayan ko ng kainin to, ng raw. So anyway guys, let's start! So yan guys, meron na tayong mantika dito. Make sure mainit na and then isosote na po natin ng ating mga garlic and onions. So yan guys, nag-start muna ako mag-saute ng ating mga bawang. Medyo malapit na siya mag-golden brown. Sunod na natin ang ating mga sibuyas para hindi masunog ang ating mga garlic. So yan guys, igisa lang natin ng maayos yan. So make sure wag nating sunugin ang ating mga bawang at sibuyas. And then, isunod na natin ang ating mga fresh tomatoes. So until mag-release yung mga juices ng tomatoes. So, hayaan lang natin siya maluto. So, as you can see guys, na-release na yung juices ng kamatis. So, ayan na. And then, pwede na natin ilagay yung ating mga luya. So, ayan guys, halu-haluin lang natin yan. So, ayan guys, ganyan magiging itsura niya. And then, pwede na po natin ilagay yung, maglagay tayo ng patis. So, pwede kahit isang kutsara or dalawang kutsara, depende sa panlasa niya. So, ayan guys, naglagay ako ng patis. Yung iba, gusto nila bagoong. So, choice nyo lang yun guys, kung ano bang gusto nyo. Kung bagoong ba or patis lang. So, pwede rin kayo maglagay ng magic syrup dyan kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, pwede rin naman. And then, pwede na natin ilagay yung ating mga dahon ng mustasa. So, yan guys, ilagay ko yung dahon ng mustasa and then halu-haluin lang natin dyan. So, ang purpose ko kung ba't ko nilagyan yung dahon ng mustasa kaagad at igigisa ko dyan kasama yan, nang sa ganon, ma-absorb nung mismong mustasa yung lasa ng mga dinagay nating mga ingredients dyan. Yung kamatis, sibuyas, luya. So, ayan. Para magkaroon ng lasang-lasa yung mismong gulay natin. Once na, kinain natin siya. Siya, no? Parang tap. So, ayan guys. Ganyan ang magiging itsura niya. Once na, niluto na natin, iginisa na natin ng mabuti yung dahon ng mustasa. Kasama lahat ng mga ingredients na nilagay natin dyan. So, yan, di ba? Fresh na fresh ang ating mga mustasa. So, and then, once na naluto na, tatanggalin lang natin ulit yung mustasa dyan para hindi siya ma-overcook. So, ganyan talaga sa pagluluto, guys. Need lang natin ng pagtsatsaga. So, yan, guys. Natanggal na natin yung mga mustasa. So, and then, pwede na natin ilagay yung ating mga tahong. So, yan, guys. Yung mga ating mga tahong. And then, halu-haluin lang muna natin until well distributed yung mga ingredients na natin
na inilagay natin dyan. So then after nun, once na nahalo na, lagyan na natin siya ng tubig para hindi naman yan tuyong-tuyo. So yan guys, continue stirring lang po. And then pwede na po natin ulit ilagay yung mga dahon ng mustasa na ginisa natin kanina. Kasi hindi naman pwedeng, ano guys, na ilalagay natin siya ng ganun-ganun lang. Mapait ka, medyo papait ang lasa nung dahon ng mustasa pag ganun. So, mas maganda, pwede na natin siyang ilagay ngayon. So, yan guys, yung dahon ng mustasa. And then, so, pakukuluan lang po natin yan until maluto yung mga tahong natin. So, make sure wag nating i-overcook yung mga tahong. Pag medyo bumuka-buka na, ayun guys, luto na. So, pwede nyo rin naman tikman. Once na na-overcook kasi yung mga tahong na yan, magiging rubber band yan. Kumbaga, sobrang tigas, makunat. So, hindi na siya magiging fresh. So, yan guys, haluin. Hayaang mag-overcook yung ating mga tahong kasi magiging goma yan. Magiging bubble gum, rubber band. So, yun lang guys. Guys, yun na po ang ating tahong ni Carla. So, anyway guys, kanina, if matandaan nyo, naglagay tayo ng patis, right? So, since nagkaroon na yan ng tubig, mag-add ulit tayo ng another patis kasi mas tatabang siya pag wala siyang patis. So, kayo na lang bahalang mag-adjust kung gaano kadaming patis ang gusto nyong ilagay. And pwede rin kayong maglagay ng magic syrup para nang sa ganun, mas lalo siyang sumarap. So, naglagay din ako ng paminta dyan. So, ayan guys, yun na po ang ating finished product. Hopefully guys, may natutunan na naman po kayo sa ating recipe ngayon. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kusinerang nanay. Paalam! Like a Hellcat!